Ito yung Tecno Spark 10 Pro. Ang ganda na naman ng presyuhan. MediaTek Helio G88, 90Hz 1080p display, 50 megapixel camera, 32 megapixel front cam, hanggang 16GB yung total RAM, hanggang 256 gigs yung storage, at may 5,000 mAh battery. So unbox muna natin itong Tecno Spark 10 Pro. Kumpleto pa rin sa accessories ang Tecno. Meron tayo dyang documentation, syempre, clear jelly case, SIM eject tool, headset meron din at plus yan para sa akin, USB Type-C cable at syempre hindi rin pwedeng mawala yung charger natin. At ang ganda ng design para sa presyo. Obviously, ito yung white version at medyo nagulat nga rin pala ako kasi naka-glass back panel na rin pala to. At bihira ang mga phones na may glass back sa ganitong presyo. Matte finish, hindi mahahalata yung mga fingerprints, madulas sa kamay, kumikinang-kinang ng konti at may konting pagbabago rin sa kulay depende sa pagtama ng liwanag. Manipis lang din tapos naka-flat frames. Minimalist design at ang premium ng itsura lalo na para sa ganitong price. Scratch resistant pang araw itong glass back panel nila. So sinubukan ko tong kaskasan ng barya at susi since yan naman yung madalas nating nilalagay sa bulsa. At yes, wala naman akong napansing scratches. Siguro take note na lang din na scratch resistant yan at hindi scratch proof. So syempre, konting ingat pa rin. Ang elegante ring tignan nitong camera module dahil sa triple ring camera setup na ginawa nila. Naka-Android 13 na nga rin pala to out of the box, so latest din. Nasa 250,000 points ang score sa Antutu benchmark muna Mobile Legends. High graphics, high frame rates, at maganda yung naging performance. Nakailang games din ako dito at wala naman akong napansing matinding lags.